Kasaysayan ng mga barkong pandigma sa Pilipinas. Bago tayo magsimula mga kapatid, huwag mong kalimutan ang pag-subscribe, like at share para sa karagdagang kaalaman ng lahat ng sambayanang Pilipino. BRP Negros Occidental PS-29 Navy Warship 17. Ang BRP Negros Occidental PS-29 ay isang Miguel Malvar-class corvette ng Philippine Navy. Siya ay orihinal na ginawa bilang USS PCE-884, isang PCE-842 class patrol craft para sa United States Navy noong World War II. Siya ay na-decommission mula sa US Navy at inilipat sa Philippine Navy noong Hulyo taong 1948 at pinalitan ng pangalan Negros Occidental alinsunod sa Philippine Province na may parehong pangalan. Kasama ng iba pang mga barko ng Philippine Navy noong World War II. Ang Negros Occidental ay itinuring na isa sa mga pinakalumang aktibong barkong panlalaban sa mundo hanggang sa pag-decommission nito. Historical Review by Arnel Perez. Kasaysayan. Kinomisyon sa US Navy bilang USS PCE-884 noong 1945 at na-decommission pagkatapos ng World War II. Pagkatapos ay inilipat siya at kinomisyon sa Philippine Naval Patrol, kasalukuyang Philippine Navy, at pinalitan ng pangalan na RPS, ngayon BRP Negros Occidental, PS-20 noong 1948. Ang kanyang huling tungkulin ay sa patrol force ng Philippine Fleet. Siya ay na-decommission mula sa fleet noong ika-9 ng Disyembre taong 2010 matapos itong matuklasan na hindi na matipid na maayos. Siya ay ibebenta bilang scrap habang ang kanyang kagamitan ay tinanggal bilang extra para sa pagpapatakbo ng sister ships. Mga teknikal na detalye. Sa orihinal, armado ang barko ng isang 50 caliber dual-purpose gun. 3 kambal na Bofors 40mm na baril, 4 na 20mm Orlacan na baril, isang Hedgehog depth charge projector, 4 na depth charge projectiles K-guns at 2 depth charge trap. Ang parehong configuration ay nalalapat hanggang sa huling bahagi ng 1980s nang inalis ng Philippine Navy ang karamihan sa kanyang mga lumang anti-submarine na armas at sistema. At nagdagdag ng 4 na 12.7mm General Purpose Machine Gun. Na ginawa siyang mas magaan at perpekto para sa mga surface patrol, ngunit nawala ang kanyang limitadong anti-kakayahan sa pakikidigma sa ilalim ng tubig. Ang barko ay pinapagana ng 2 GM-12 hanggang 278A diesel engine, na may pinagsamang rating na humigit kumulang 2,200 bapi 1,600 kilowatts na nagmamaneho ng 2 propeller. Maaaring itulak ng mga pangunahing makina ang 914 na tonelada, full load, na barko sa maximum na bilis na humigit kumulang 60 knots 30 kilometers per hour. Mayroong kaunting pagkakaiba sa pagitan ng BRP Negros Occidental kumpara sa ilan sa kanyang mga kapatid na barko sa Philippine Navy. Dahil ang dati niyang configuration ay bilang patrol craft escort, habang ang iba ay nakakonfigure bilang mga minesweeper at patrol craft escort rescue ship. Maraming salamat sa pag-subscribe, like at share. Mabuhay ang bansa sa perlas ng silanganan.